Hi guys! Rhaze here! Welcome back to my channel. Today, ipapakita ko sa inyo guys yung aking pinakaunang mamahaling bag. Char! Pinakaunang mamahaling bag talaga. Pero hindi ko siya binili. Bigay lang siya sa akin ng Teddy Blake, New York. I-unbox ko siya guys. Ipapakita ko sa inyo. Tingnan natin kung worth it ba yung ganitong presyo. Nakakaloka. Before ko pa ito natanggap, I actually have been watching a lot of kind of like parang luxury bag reviews, unboxing. Kasi plano ko na this year bumili ng like, you know, mamahaling bag. Yeah, na-feature ko nga sa isa sa mga vlog ko na pinapanood ko si Shea Whitney. Kasi nga gusto ko bumili ng mamahaling bag and I'm still looking around kung ano talaga yung pinakaunang bag na bibilhin ko. And then few weeks later, bigla namang kinontak ako ng Teddy Blake. Tinanong nila ako kung gusto ko pumili ng bag. Sabi ko, hala, oo naman, nakakaloka. So, na-receive ko to mga few days ago. Yung shipping nila, siguro mga 1 week and a half. As you guys can see, hindi ko pa siya in-open at all. Kasi gusto ko siya i-open on camera and see kung, like, you know, worth it ba talaga yung mga ganitong bag. Okay, open na natin siya, guys, ha. Sobrang gustong-gusto ko na siya i-open nung na-receive ko siya. Gustong-gusto ko na siya i-open. Tapos, sabi ko, wala. Gusto kong mag-film ng unboxing talaga. Oh my gosh! Ang dami ko nang pinapanood ng mga unboxing, guys. And usually, sa mga mamahaling handbag, meron silang mga, like, pakarton talaga. Ito yung box niya is yung regular lang na, like, you know, box pang shipping. Siguro dust bag, yeah, dust bag lang yung sa kanya. Nilalang ko talaga to. Hindi to mura. Meron tayong, what's this? Kape lang ba yan? Wait. I-check natin ng maayos. Baka may gold dito. Papel lang pala talaga. Bakit ginanito pa yung papel? Nirolyo pa talaga yung papel, parang lang sa papel. Wala eh. Papel nga lang talaga yun. Yun ay hindi ko din siya maintindihan. Okay, so sa box, nilagay ko muna sa baba yung bag. Merong mga papel, merong paganyan, pakusyon, and then, merong ito, resibo. Okay. Ay! Alright, guys. Woo! Ganito yung itsura niya. Wala pa, pero ganyan siya. Wala siyang dust bag. Nag-expect talaga ako ng bongbong-bongga. Plastic siya. Meron tayong ganyan. Tapos, karton. Karton lang siya, guys. Wala siyang sarili niyang dust bag. Okay. Open mo siyang ganyan. And then, nakarap siya ng more papel. Oh my goodness. Okay, unbox. Alright, ito na. Okay, okay. Sabay tayo ha. Sabay natin siya makikita. Bakit also over-excited ako? Hindi din siya ganun kabigat. Which is, yun yung gusto ko sa mga handbag. Yung hindi ganun kabigat. And maliit din siya. Oh, gusto ko yung maliit lang kasi sobrang liit ko. And yung mga normal na sizes na handbag, malalaki sa akin. So, I chose this. Sasabihin ko sa inyo mamaya yung pangalan, yung details ng bag na to pag nakita na natin siya. But, ooh, it looks like this, guys. Oh, wow. Hindi siya ganun kabigat. Okay lang siya. Ganyan yung itsura niya. Ano? Paano ba to? Wait. Ganyan yung itsura niya. So, I got the KT bag. 10 inches. Dark beige leather. Char. Sabi niya, it's made in Italy. Meron lang siyang papapel dito na ayan, tatanggalin natin siya. Certifies that by selecting this merchandise, you are guaranteed to have a product made by hand of finest leather. We recommend that with proper care, this merchandise will give you years of satisfaction. And meron siyang pa-number dyan na hindi ko alam kung anong ibig sabihin. So, ano, should I keep that? I'm not sure. Pero, ganyan yung closure niya. When you open it, wait, paano ba to? I-figure out ko muna to ha, kasi hindi din ako marunong sa mga ganito, beige. Okay, na-figure out ko na siya kung paano siya i-open. I-pull mo lang siya, tapos release. Ganon. Okay. Hello. Wait. Ay, ang dami niyang palak, beige. Ito din, i-release mo din siya dito. Ganyan. Tapos, ayan na. That's the bag. Ay, may dust bag sa loob. Hindi din kasi naghihintay. Meron pa dust bag. Oh, sosyalin. Bakit beauty? Beauty, booty.
Yan. Kasi ganun din yung pangalan sa ano, card. I'm keeping that. Kasi sosyali na yung ating bag. Yung mga bag ko kasi walang dust bag. Uy, nandun lang sa ano, nandun lang sa cabinet. And yung laman niya is, meron tayong papel, more papel, and more papel, and more papel. Ang daming papel. Wait. Yan. Okay. Mas lalo na siyang gumaan. Ganda. And meron tayong, ito yung gusto ko. Ito lang yung gusto. Yung strap lang pala yung gusto. Gusto ko na meron siyang strap. Kasi, diba, na ano siya, crossbody mo siya. Gusto ko din kasi yung ganung look pa crossbody. Char. May mga gusto talaga akong look. Ay, may palak siya. In fairness. Ganyan yung mga nakikita kong mga social na mga bag. May palaklak. Char, meron akong key at saka lock. Okay, so ganito yung itsura ng strap niya, guys. Gusto ko kasi hindi siya ganun ka makapal na strap. Ganyan lang siya. Originally, I think this is $799 US. Tapos nag-sale sila ngayon. $499 na lang siya. Hindi siya lang. Pero compared sa $799, parang 'di ba, ang laki ng diferensya ng presyo. Pero again, hindi pa din siya mura ha. Meron siyang amoy na leather talaga. And gustong-gusto ko yung weight niya. Hindi siya mabigat. So, kayang-kaya siya. Kayang-kaya siya natin i-carry. So, ganyan yung itsura niya, guys. Tapos, ilagay natin yung strap niya, ha. Yung pinili ko pala is yung may gold na hardware. Meron din kasi silang ganito na yung hardware niya is silver. So, yung pa-strap niya, guys, kinoconnect mo sa yung isa sa likod, tapos yung isa sa harap like that. And then, pwede mo siyang i-cross body like that. So, yan yung gusto ko, yung naka-cross body. I-adjust ko muna yung kanyang strap kasi medyo mahaba. Meron siyang mga holes dyan na pwede mo siyang i-adjust. Hindi matigas yung leather ng kanyang char. Feel ko talaga yung aking pagre-review, ha? Pag-unbox. Hindi matigas yung leather ng ano niya, guys, nung strap niya. So, feeling ko hindi siya masakit sa ano, sa shoulder. Okay, ito na yung pinaka maikli. And yan, okay lang yun sa akin. And then, yung loob niya, ganyan siya, oh. What do you call this? Meron silang tawag dito, eh. Hindi lined na leather. So, bare leather ata. See, bare lang siya. Walang naka-line na tela. And then, meron tayong compartment dyan. And then, compartment dyan na pwede mong lagyan ng... Kakasya ba yung camera ko dyan? I don't think so. Tapos, meron ding zippered compartment sa likod. Ganon. Ay, may... Ito yun siguro yung authenticity card. Anyway, yung loob niya, meron siya nung, yan, zippered compartment. Tapos, meron din siya nito. Wait, hindi siya makita ng maayos. Ito, oh, it says Teddy Blake, New York, by Booty, made in Italy. Hindi siya ganun kadali i-close, i-open ha. Kasi kailangan mo pang ibalik yung flap. Tapos, i-close mo pa siya dito. So, hindi siya ganun ka convenient. Pahirapan siya pag-close. Hindi mo nalang i-close yung bag mo. Wala naman din mananakaw sa bag ko, eh. So, okay lang din. Ganyan. Kung gusto mo lang naman na i-close, hindi ko na lang siya i-close. Ang hirap din niya i-close. I will just leave it open. Okay lang naman eh. Kasi pwede mo naman itago dito yung pa-flap niya sa likod. And open lang siyang ganyan. And meron pala siyang pa-stand. And golden yung hardware niya. I'm not sure if you can see, pero meron din naka-print dito, oh, Booty or Beauty. And then made in Italy. Yung likod din, ganyan yung itsura ng likod. Gusto ko kasi meron siyang structure. And I feel like because of the color and the size, I can wear it with kahit na anong outfit ko. Masusuot ko siya. Kasi pwede siya crossbody, tapos pwede din siyang ganito. So, like, kung gusto ko siyang isuot sa office, ganyan lang. And then, kung gusto ko siyang casual look naman, I can wear it like this. O, diba? Sa mga necessities ko na dinadala ko araw-araw, I'm pretty sure mag-fit sila lahat dito. So, I will be using this bag and then gagawa ako ng what's in my bag video and giving you guys my thought as well. Siguro mga after 2 to 3 months of using the bag. And you guys, isa sa inyo mananalo ng ganitong bag in silver. Like, same exact dark beige leather pero silver lang yung hardware niya. Ililive ko yung link na information below kung paano nyo siya mapapanalunan. Nung in-order
in-order ko tong bag na to kasi guys, wala pa akong 200k. Tapos nung na-receive ko siya, 200k na ako. Tapos sinabi ko sa kanila, pwede ba tayo magpag-giveaway ng isa sa mga viewers? And they're so nice to say yes, of course. So one of you guys will receive this in silver. I will leave the information of the giveaway below. Please follow the instruction. Thank you so much for 200k. Nakakaloka. I hope you guys enjoyed. Good luck sa lahat ng sasali sa giveaway. Please like this video. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys on my next one. Do not forget, be goodbye. Mwah.